Hello mga kainday, this is Lerona and welcome back again to my YouTube channel. Yes! So ayan na nga mga kainday, good morning sa inyong lahat. Today is Sunday. So ayan na nga mga kainday, pupunta kami ngayon sa simbahan. Magsisimba kami ngayon mga kainday, kasama ko yung friend ko na si Ariela Tora. Ayan, kasama ko siya mga kainday. Magsisimba kami ngayon first time. At sana po na sumabuti kayong kalagayan mga kainday. Kumusta kayong lahat? So ayan na nga, hinihintay namin si Ma'am Elena. Ayan, mauna ang boarding house ni Ma'am Elena. Ayan, si Beshi, Ariela. Magsisimba kami ngayon sa ano. Please do subscribe sa iyang YouTube channel mga kainday. Sa ating YouTube channel, Music ni Ariel. Musika ni Ariel pala. Paki-subscribe, lalagay ko mamaya diyan sa ano, sa baba yung link ng kanyang YouTube channel mga kainday. So ayun na nga. Sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, and don't forget to subscribe na po kayo, and don't forget to click the notification bell. At para naman po ma-notify kayo sa mga another videos na gagawin ko for my YouTube channel. So, ayun na nga, hinihintay na lang namin si Madam Elena. Si Madam Elena ni Gawas. Nag-usap pa siya. So, ayan na nga. Abangan nyo mamaya sa simbahan mga kainday. So, bye! Ayan na nga mga kainday. Narayang boarding house ni Madam Elena. Ayan mo niya. Nasa sulod si Ariela.
Kainday, this is Cinderona again and welcome back again sa my YouTube channel. Kasama ko yung mama ni Eileen Bisdak. What's up yo? Eileen Bisdak, mega shout out po sa iyo. Anong masasabi sa ako? So ayan na nga mga Kainday, kahapon nagsimba ako kahapon doon sa sa parokya namin doon sa Bato-Bato. So ayan na nga mga Kainday, for today's video mga Kainday, pupunta kami ngayon sa Lawis para mag ng berhen ni Mama Mary. Kasama ko si Auntie Tunia, mama ni Eileen Bisdak. Hello. Init kaayo, udto na mi mo adto kay unyang hapon mga Kainday is managkot. Di ka masabay unya te? Managkot? Sakay ming badin, sakay pa ka badin. Hapon ba? Kanang wala init. Ayan mga Kainday, init kaayo kami rang duha gahapon mga Kainday is nagberhen pumi gahapon. Kauban na mo si Ginji, wala si Ginji ron. Kaya nagmudjol si Ginji. So ayun na nga mga Kainday, pupunta kami ng Lawis. Ay, hanga kainit. Ayan, gwapa kasi tito niya. Kainday, naabot namin sa baybay. Purok ang dagat, landot kay diri ang mga Kainday. Ayan. Gahapon diri ada kag tawo. Ito ate niya, baktas. Video hunta na. Pinilamok si mong dito niya oh. Nawa na. Ayan, nilot kayong dagat mga Kainday, init lang kayo. I'm trying to. Yan mga Kainday, walay tao dito asa ila Jacqueline na ayahang mama. Santi Lydia, ayan. Mana? Hi sa hi. Hi. Na what's up mga Kainday? Makuha kano na. Makuha lang ka kano, panawagan sa mga kano. Kanyo. So yan yung mama kaning balaya kana walay tao to siya na lang ang magkuan. Kay to adag surup. Ano lod na ta? Lod na ta sa balay nga. Luba. Ayan. Ayan mga Kainday, tapos na po kami magberhe ni Auntie Tunia. Tara sa Auntie Tunia. So umuuli nami. So pupunta kami mamayang hapon sa mga Kainday sa cementerio sa Cambalyon kay 27 lang taman ang open te. 27 na daw tama ng open sa kuan kay pag 27, pag 28 na di na siya pwedeng mo adto sa cementerio kay bawal. Kay COVID. So yun na nga mga Kainday, abangan nyo mamaya. Ano ba dyan? Luya din ko ma.
Tsaka gwapa sa munyeka. Munyeka nga tsaka dal. Gaping ka ba nagmaso? Mana yung lolo ni Kigi? Dumo. Turo. Wala? Ano rabet? Lolo niya. Lulo ba lulo? Oh, pika. Mo siguro na. Taka mo na may daan. Si Benedicto Senior. Tagi mo po ilarian isa eh. Di mo isa ko. Gidam guhan kanat. Ibinak ay Saan daw nga di? gidam guhan ka. Pero pati butubo na lang